social distance. At yun na muna. So, papakita ko sa inyo paano mag-happy shake ng mabilisan. Masaya mga kasyo ng mga pala si Paulo at kayo maglalaro tayo ng Tumawa Ka Talo Ka. Gusto ko lang i-explain yung nangyari nung huli. Tinanggal dito YouTube yon pero in-upload ko yung safe version niya sa ating second channel. So kung gusto nyo nung pumunta, mag-subscribe na rin kayo para makatulong din kayo pag may mga ganitong sakuna. Yun at Tumawa Ka Talo Ka 60, ito na ang 61. Kailangan natin bawiin ang nawalang mga memes doon. Pero dahil gusto ko muna sumaya dahil sa nangyaring strike na yun, bigyan mo ako 3 video dyan, Pao. Okay, Don J. No! Ano masabi mo? Medyo buwis-buhay na yung pagpupumiglas ni Kuya. Yung sinabi niya, babalik ka ng Pilipinas! Ayoko! Ayoko! Na-miss ko rin sumaya. Maraming salamat. Kay Prince. Kapag walang hand drag. LPU. Bad trip. Sarad. Galing kay Elishwa. Ang tumatayo doon sa mga markings na nakalagay sa labas ng simbahan. At makikita natin na kahit nasa labas sila ng tindahan, o nasa labas sila ng simbahan, ay makikita natin na hanggang sa ngayon, natutupad pa rin yung social distance. At yun na muna ang latest. Ang bilis naman! Maraming salamat, Luis. Natalo ka din! Buwasan mo rin ang buhay si ate. Pangalawa tawa na ako. Huwag ganun ako kalungkot. Okay, mababaw na ako. Tagal na isa. Mabuti na kaya madelete ang buhay ko kaysa madelete yung video, okay? Wala siyang kalaban-laban. Sunod, galing kay Alexa. Ito, pulburon na mga monoblocks. Pa-company reveal naman. Patingin. Gusto ko rin gumawa ng bahay Para doon na rin ako ililibing, di ba? Makatipid tayo. Galing na engineer, hindi ko rakot, di ba? Quality material lang. Maraming salamat. Galing kay Sarsi. Ben, ang mas mahalaga, tubig o kuryente? Akin ko rin. Oo. Akin tubig. Oh, sige. Mas mahalaga tubig. Pag wala akong panliligo, mamamahal ko kay mo. Ben, ang mas mahalaga, tubig o kuryente? Mama! Naamoy ko na ako. No, hindi. Wala. No comment. Ayoko na mawala ang video. Ang buhay dapat ini-enjoy mo lang. Ganon, huwag Flexible ba pahirapan yung ang leeg? sarili. Okay. Mag-ano tayo, At least safe siya. Bangga. Pwede manakot ng bata yan Sunod. Tos mabog. Ito ka na yun. Alam mo, hindi mo sakit yung trip na nagpasasabi mo sa akin. Napatay gutom ako. Tangina mo! Bakit? Di ba yung sa masakit? Panood natin. Okay, di natin pwede makita Sabi yan. na tara, gawin ako, huli natin yung mga sabi ko, ay natin. Magjakol kayo! May lahi ka po ba? Yes po, may lahi po ako. Half laugh trip, half langaw. Laugh trip langaw. Ano ba? Di ko pwede pakita yan. Ayan na, madidelete na naman Ayaw ka na. Leche. Sunod. Ngayon na yung video pag tumawa ka, delete ka. Talagay ko sunuki. Full sum. Sa wakas. Maraming salamat. Approve. Upvote. Okay, AEJ picture. Nasaktan ka ba? Hindi naman po. Si parang si karamihan lang kanina yung lalaki. Pas dito, masasaktan ka. At least nagtanong siya, di ba? Sunod.
And I like rice. Oh! Eat my spaghetti. Hey! And it's nice. Hey! You know I'm Asian. Hey! Putangina mo. Oh! Oy, gago. Oh! Bakla ako. Oh! Putangina mo. Oh! Oy, gago. Hey! Bakla ako. Hey! Anak ko. Oh! Hey. Ganda ng drip niya, ha? Sunod. Yung kay JP. Hindi. Yeah. Tama. Gusto ko lang uminom sa langit. Sunod. Yung kay Jess. Now look at this. Yung mga reporter na naman. Hindi ko gagalawin ulo ko. Okay na to. Check. Mel, Vicky, Atom, nag-ikot dito sa Batangas si Vice President Leni Robredo. Well, di nga naman niya tinaga hinalaw ang kanyang ulo. Hindi ko rin ginalaw ang aking prinsipyo na hindi matawa doon. Maraming salamat, Junod. Galing kay Shadow Flow. It's new. Human speedbox. Let's go. Alam ko na rason ba't mainit sa Pilipinas. Deserve natin to. Nakasamaan na to. Galing kay Naro. Oh! Hey! Para narinig ko na to pero sa dami ng diyan natin, hindi ko na alam. Ito kasi kailangan kong lamig sa kademonyohan kanina, sa init na imperno. Yan, tunawin natin ng ice cream. Kailangan ko ng drip sa langit. Okay, ayoko na. Okay, hindi ayoko na. Sunod, but kailangan may anime sound. Diba dinasalan si na, hindi ko pwede pakita yung nangyari, pero dinasalan siya yung bata. Maraming salamat. Sunod, kay Jen. Ala, ang cute ng pagong. Grabe, hindi siya nahiya kahit may tao. Ang cute, oh. Ala, ang cute. Wala nakakatawa Tingin ka nga dito, pagong. Ala. Nangyari sa'yo. Bakit? Ano ba? Bakit yung mga pinasasama? Wala nakakatawa dyan. Siya ay nag-cosplay. Pagtato. Liga. Nakaasim mo na kasi. Alam ko mainit sa Pilipinas. Sunod. Galing kay Papi. Hey, guy, ang ganda mo. Siyempre naman, tuyo! Lagi nag-aawa. Narinig ko yung Robert Wade, ha? Naramdaman na aking kalamnan. Di tayo lugi. Ang lugi lang tayo pag nagpapamanicure kasi ganun pa rin yung bayad. Pero kung sa Jack and Poy, di ka mananalo sa akin. Ito, bato, pick. Ano yan? Bato, hindi. Gunting. Yeah! Tira ulo. Paano naging masabayan siya yung nagjo-joke? Ano ba? Kailangan ko ng Nestle. This is si Two Joints. Maglaban ngayon ang pick ng bato-bato pick ni Two Joints kanina. Maraming salamat. Sunod. 1.6 left to play. Ingles trying to get it in. Having trouble. Oy! Bogdanovic. Oh! 3-pointer! Yan ang literal na Two Joints. Hindi siya naturuan ng kapangyarihan kanina. Magjakor. Oh! Hindi tatalab sa akin yan. Tagal na ako naglo-low catch. Hindi kagana yung mahihinaan yung mga kamay. Sunod. Ay, ito ko na to. May nag-edit na yan. Hindi kagana sa akin. Sunod. Hala, hindi ka pa tuli. Halika dito, tulihin kita. Wala na, ang saya ko na. I'm so happy. Joke lang po. Nasaktan yung puso ko dun So malulungkot na ako niyan. Pwede na ako ma-depress. Gusto ko na rin ma-depress.
Rod, yung ginagawang biro yan. Magjakul kayo! Magjakul kayo! Ah! Magjakul kayo! Hindi ka na nagbabasa ng Bible. Hindi ka na nagbabasa ng Bible. Magjakul kayo! Trip yung boses niya, ano yun eh. Kilala ko yun, hindi ka nagbabasa ng Bible. Basta nadaanan na natin, search na lang mga langit points sa video. Leche. Ang dami ka pa pala. Oh, basura na yung humor. Oh! Tama na! Masyado kang dunk. Masyado kang memer. Yan, tinakbuhan ko tuloy. Mahig mo og thesis. Yan lagi SM eh. Ano nga bang, ano yun? Kanta yun? Pag tumawa ka, thesis ka. Pag nag-thesis ka, talo ka. Sige. Ate si ate talaga sinusubukan niya eh. Ikaw na cheese. Last one. Wala na. Sanay na ako sa mga ganito. Hindi niyo ako mapapatawa. Ate yung pinaka-veterano na dito. Sabay-sabay. Magandang. Sunod. Ibigin pa ang dinadasal. Oh! Makikiusap na lang, akin ka na lang, giling. Parang mali tunog eh. Oh! Ang dinadasal sa Ay, may po dyan. Nakikita ko ni ugat niya dito. Ang paghihintay hanggang akin ka na. Masakit yung bayag ko sa kanya. Pero maraming salamat. Ito na lang kesa ma-demonetize. Mafia. I know. Mafia. Tangina, ang stig nga tayo. Ba't kayo nag-heart? Ay, bawal. Huwag na nga. Ano saan si Mudir? Okay. Sunod. Bobo! Nakakaasar! Naisip ko nga lang, hirap control yung gravity. Kaya di ko na na-control yung figure ko. Sige na, tayo na ulit. Dahil lang. Bagay ito lang hulsa vlog. Ayoko na lang may community guidelines. Ubusin ko na lang ito ng elemento. Panira talaga. Panira talaga mga kaibigan eh. So, papakita ko sa inyo paano mag-happy shake ng mabilisan at hindi ka na mag-shake ng ganyan. Ito, Gusto ko mag-shake ng ganyan eh. Ganda gabi. Everyday. Let's go na natin yan. Tapos sabay balot. Tayo natin. Ito siya nga yan. Tignan natin. Aro, napasag na. Sana makakuha ka. Sana makakuha ka ng bagong phone sa katangahan na ginawa mo. O kahit, Ay, ilan? kahit bagong utak. Ilan? Wait lang, loading.
Nabasag. Ilang. Sorry. You didn't win any coins. Try to shake after next time. Dumagdag paggastos mo. Yan. Galing. Ang matalino to. Sunod. Rizky Ibrahim. Puro line of 7. Alam niyo tayong mga kabataan, sobrang pihikan. Kaya sa coffee, gusto natin ng coffee taste na sakto, not too strong. At ang creaminess, sakto din. Not too creamy. Kaya gusto natin, Julia. Kopiko Brown Coffee! Improved Kopiko Brown Coffee. Not too strong, not too creamy. Just right. I'm on my way to believing. Sama nyo. Sunod. Panguli. Lights, camera, action! Top Coffee, white and creamy. Kape ah. Bili na kayo sa tindahan ni Auntie Abing. Mura na, mahal pa. Cut! Ano na tatapos yun? Sana sumaya kayo at ako rin para makalimutan ko yun nangyari sa ating huling tumawa katalo ka. Ulitin ko lang, kung gusto nyo panoorin yung ating safe version no, nasa pangalawang channel, lagay ko dito. Basta nandyan lang sa paligid, maghanap-hanap kayo. At maraming salamat. Playlist sa baba lahat ng tumawa katalo ka. Super mag ito, huwag nyo like, share sa mga gusto nyo lang sumaya ng mga friends. Huwag nyo subscribe. Para masaya na namamahal.